Ito yung packaging niya. May kasama siyang dalawang 2 pieces spoolie brush. And naka-plastic na siya. And when you open up, yan. Meron siyang acrylic mirror para sa quick touch-up. Perfect for traveling. And ito ay duo na combination of clear and deep brown. So, ang paggamit nito, pwedeng ito lang din. Pwede ring deep brown muna, tapos sealed up niyo siya as clear. So, ayun. Ayan. Tapos, inside the box, meron din siyang how to use card. Yan dito yung yung Facebook tsaka Instagram ng main. Pwede nyo siyang i-follow. At saka ito how to use card. Andito naman yung instructions, so napakadali niyang gamitin. Ito naman yung brow stiletto na 40 grams. Yung malaki is 80 grams. So, ito naman is 40 grams. So, wala itong kahalong clear. Ganito yung packaging niya. Andito yung expiration date. 5 years expiration date. Tsaka may kasamang 2 pieces spoolie brush. Ayan. May kasama rin siyang how to use card. Ayan, nasa likod. And then, ito. Yan. May acrylic mirror din siya. So, perfect para sa quick touch-up. Ang variant nito is jet black. Ito yung new variant ng brow stiletto. Ganun siya kaliit. At ito namang malaki. Yung 40 grams. Sorry. Ito, ganito siya. Diba? Sobrang sulit, sobrang tagal nilang maubos. Kahit nakailang kuskus ka na paulit-ulit araw-araw. Parang hindi pa rin siya nababawasan kasi sobrang tipid niya. Kaya, yung price niya is talagang sulit na sulit tsaka yung quality. Nagamit ko, duo in deep brown variant with clear. So, ito, binasa ko na siya ng tubig. Guys, pag gagamitin nyo to, wag masyadong basang-basa yung brush. Yung tama lang yung pagkabasa. Tsaka, kaya siya tinawag na brow soap kasi kailangan ng help ng water para makakuha ka ng ng brow soap. Kuskus mo lang siya. Dapat basa yung brush. Kuskus mo lang. In less than 30 seconds, nakakapagkilay ka na ng bongga. Try natin dito sa isa kong kilay. Clear to guys. Nakakatulong siyang para yung kilay nyo hindi siya sabog. Ayan ganito lang siya. Perfect amount na nakuha natin. Ayan. Pwede nyo siyang i-brush pataas. Pwede rin naman na ganyan. Depende sa trip nyo. Pero kasi yung trending ngayon ganyan. So, makikius tayo. Ayan. Tapos, kung may brow gel kayo, kung gusto nyo may lagyan ng shape dito sa ilalim, pwede. Kung gusto nyo rin naman na pwede nyo rin siya i-brush ng ganun para medyo may shape siya sa ibabaw. Tapos, kung gusto nyo naman na sobrang perfect yung outcome ng kilay nyo, pwede nyo siyang lagyan ng yun nga, yung eyebrow pencil at saka yung eyebrow gel. Tapos, pwede nyo siyang lagyan ng concealer para pak na pak. Ganyan. Pero sa mga nanay na gaya ko na sobrang nagmamadali lagi, ayan, perfect siya. As in, babasain mo lang, ikuskus mo lang siya, ganyan. Tapos, ayan, ganyan. As in, ganyan lang siya kabilis. Ayan, ganyan lang siya. In less than 30 seconds, magkakaroon ka na ng ganyan magandang kilay. Diba? Bongga. Ito,
ito, ginamit ko dito is clear. Tatry naman natin yung deep brown. Yan, kuskus mo lang. Sobrang tipid niya, guys. Parang ano na to eh, sa akin 3 months na siya. Lagi ko siyang ginagamit. Parang sobrang tipid. As in, hindi pa siya maubos-ubos. Ayan, so nakakuha na tayo. Ganyan. Try naman natin dito yung deep brown. Maganda yung tinted kasi halimbawa sa mga maninipis na kilay, nakukulayan niya yung kilay nyo. Actually, meron tayong 5 variants. May jet black, ash gray, dark taupe, deep brown, ganyan. Ayan, 'di ba? Nakikita niyo yung difference ng jet black. Ng clear and tsaka ng deep brown. O, 'di ba? Nagkaroon ng color brown yung kabilang kilay ko. So, mahirap kasi walang Ayan. So, ayun, depende sa inyo kung gusto niyo pataas or kung gusto niyo na papaganon lang yung pagbabrush. As in, ganun lang siya, as easy as 1, 2, 3. Ganyan. Brush up nyo lang, Diba? Ganun siya lang siya kabilis. Ayan, so nakita nyo yung difference ng clear, tsaka ito naman in deep brown. Ayan. Kasi yung iba, ayaw nila ng may kulay. So, ayan. Pare-parehas, lahat ng variant ay pare-parehas ng effect sa kilay. Ang pinagkaiba lang nila, yung yung kulay, clear, tsaka yung iba tinte. Pero pare-parehas lang sila ng effect sa kilay. Diba? So, ito nagkaroon siya ng color brown. Pwede nyo siyang iganon. Pwede rin naman itong tip ng ganyan. Ayun lang. Thank you for watching! Available sa Shopee. I-search nyo lang yung Bernscorner sa Shopee. Yun po yung shop name ng shop ko sa Shopee. Thank you!